Di ba sumusunod din kayo? Anong oras siya alis? Bigla akong nahulog, no? Uy, mate, okay lang. May toalya akong dalawa. Ayun lang. Oh, it's dry. Uy, umutot siya eh. Ay, chinelas ko po. Yan. Mahong. Mahong tawag sa amin ng ganito. Tahong. Ay, tahong. Pero may maliliit na version ng ganito. Ang mahong ang tawag. Oh! Sorry! Ba't mo binitawan? Nahulog. May tubig pala sa loob. Oo, matubig. Ano itsura na ng loob? Hindi ko kita nahulog. Isa pa talikod ka kaya ito yung Mildred. Sorry naman. Hindi mo naligo. Mamaya na lang hapon. Ni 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 ni. Na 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 na. Re. Okay. Tinawag mo kasi katawag sa akin. Nakaraptaan yung camera. Sunset yan. Serviette pala tawag dito. Do you wanna borrow? Oh, they're tiny. They're ponies. Ay, bok natin. Dapat
Ikaw mag-adjust na rin, ah. Saan ba tayo nakapupunta? Uy, huwag yan makapuksan. Uy, baka pumuksan niya. Wait ako na sa isang ikot yung bato. Bakit? Hindi bukas. Uy, pikit na lang ako. അല്ല ബോട്ട് ഓടിക്കാൻ വലിയ കേറാൻ Gray Gate Bridge.